Hi girlfriends, my name's Ella and welcome back to my channel. So for today's video, mag-unbox tayo ng matagal ko nang pinag-isipan na bilhin, as in mga, 1 year or lampas 1 year. Tapos parang nag-iba-iba na yung options, ganyan, parang vlogging camera. Char. Yung una parang yung Sony na camera, tapos naging yung Canon, basta kung ano lang yung mga ginagamit ng mga vloggers, ganyan. Tapos naging GoPro Hero, tapos naging Insta360, tapos nauwi tayo sa DJI OSMO Pocket 3. Yes! Yes! Alright, so actually naka-bakasyon kami ngayon, tapos parang sakto dumating siya bago kami umalis. So, dinala ko siya sa pinuntahan namin, kaya i-unbox natin siya. Tapos meron din kasama akong in-order na 120 gigabytes na megabytes. Ano yun? Magkakasya dun. 128 gigabytes na memory card. So, yan. Paano siya buksan? Char arte. Siyempre, tanga ka, diba? Ito ang pinakawalang kwentang unboxing video. Char. Okay. Wala ng plastic. So, tanggalin natin tong parang plastic niya. Ooh, okay. Dami ko nakikitang, actually, before ko to binili, just SKL, share ko lang. Ang dami ko nang pinanood na comparison video with the Insta360 kasi gusto ko talaga yung maliit na camera lang. Tapos ito, okay, yung camera muna. Oh my gosh! Alright, so yung camera na naka-plastic, yung laman niya. Tapos ano to? May box for okay, battery pack, and then charger cable, charging cable. Ano pa? Ano to? Okay, pang wrist na tali. Tapos ano itong nasa dulo? Ito makuha. Hindi, ano lang pala, yung pang moisture. May asong dumidila sa paa ko. Alright, so we have start guide. Ooh, protective cover. Okay, cool. And then yung QR code para sa app. And then safety guidelines. Australian Consumer Law, ek. Okay. Ano pa? Oh, stickers. Ooh, okay. I didn't know that. So, meron siyang DJI na sticker. Sticker ba to or ano? Sticker ata. Okay. So, DJI na sticker. Tapos, yun, mga ganyan. Or sa camera ba to? Ayan, tanga-tanga naman ako. I think so. Or stickers na gusto mong ilagay sa, sa camera. Tsaka ko na to explore. Parang ayoko pa siya madumihan for now. So, balik natin siya. Alright, moment of truth. Ito pala yung battery pack. Buksan natin. Kung gaano siya kalaki. Ito yung maliit lang eh. Kasi may nakikita akong malaki na battery pack na i-connect mo sa tripod. Ito meron din siya pang-connect sa tripod. Wala pa akong tripod. Pero ang bala kong bilhin yung nilalagay lang sa ilalim na parang silicone para hindi siya masyadong malaki. Okay. So to unbox the camera. Ang gaan lang niya. Oh my gosh. Tapos napanood ko sa mga ibang videos na dapat iaangat mo muna siya dito. Wait, ito ba yung instructions? Okay. Ito yung kung paano mo siya tanggalin. Kasi ayoko naman siyang sirain, di ba? Oh, so pwede mo siyang isaksak, i-charge diretso sa camera. Tapos pwede mo rin siyang i-charge with the battery pack.
May nabasa kasi ako na yung pagkatanggal niya ng camera, parang naapektuhan yung focus ba? Focus na button. So, ito, meron siyang ganyan. Pagkatanggal mo! Pagkatanggal mo! Ito. Ito na ba yung... Hindi. Akala ko, lens yung nasa loob. Ano lang pala lagayan ng lens. Alright, so... Tanggalin natin siya. And I think... I need to press this. Okay. Ooh. English. Scan QR codes. Okay. Skip muna natin. Swipe from left edge to enter playback. Tama ba? Oh, swipe from left edge. Oh. Oh my gosh. So, paano siya? Oh, okay. So, pag on, pwede kong i-slide lang to. Tapos yung mga controls niya, touch screen lang. 1, 2, 3. Oh, okay. Alright, so feeling ko ang dami ko pang pag-aaralan. So, ito na yung ano niya. Oh, okay. So, nakaharap na siya sa akin. So, pina-follow niya ako. Pina-follow ba ako? O hindi? I don't think so. Anyway, dami ko pang kailangan pag-aralan dito sa camera na to. So, we'll see. Pero, sobrang gaan niya. Tas na panood ko rin sa video, dapat di mo haharangan yung tatlong mic. So, ito sa gilid, tsaka yung dito sa likod. Para hindi ma-fold yung boses. Pero, okay lang naman pala. Oh, that's so cool. Oh my gosh. Alright, so I'm so happy with my purchase. Off ko muna siya kasi wala pa siyang SD card. Nakakatakot yung screen. Parang natatanga ako sa kanya. Cha-charge muna natin siya. Actually, lalagay ko yung memory card pala. And then, cha-charge. Pero, yun lang. Quick unboxing lang. Sobrang tagal ko tong pinag-isipan. As in, 3 years na ako nag-YouTube. Tapos, nakailang papalit-palit na ako ng decision kung anong camera yung bibilin, ganyan. Tapos, for the longest time, sa phone lang ako nag-vlog. Phone lang din ako nag-edit. So, we'll see what happens. Na, search ko naman, pwede mo siyang transfer yung video sa phone gamit yung app. So, feeling ko, hindi man magbabago yung, yung way ng pag-edit kasi nasanay na ako sa phone. Tsaka kahit saan pwede ko siyang gawin. So, yeah, mas convenient for me. Kakabit ko muna yung yung wrist band keme para protected siya and everything. Charge ko muna siya siguro. Alam niyo na, yung mga electronics para maging efficient yung battery. So, yeah. Share ko lang. Hindi man sobrang. Nakatipid ako slide dito sa DJI OSMO pocket yun na to. And kung mapapansin nyo, hindi ako kumuha ng creator combo kasi pinag-iisipan ko, kasi siya $1,130 AUD. Tapos may kasamang pouch, may kasamang 2 filter ata na lens na filter. Tapos yung mas malaking battery pack. Ito din, case. Feel ko walang SD card yun eh. Tapos naisip ko, dahil nga hindi ko bet yung malaking battery pack, kasi battery pack tapos tripod pala yung kasama. Parang sobrang doble yung length niya, so hindi ko feel. Kaya ang gusto ko lang talaga yung device. Yun, ang una kong binili muna yung memory card kasi yun yung mga pinakakailangan. So, yung device lang, ang cost niya is $849 kahit saan dito sa Australia. Tapos meron akong company discount sa The Good Guys na 5% ata. Tapos, kinuha ko yun, claim ko yung 5% na discount. Plus, kaka-browse ko sa The Good Guys, binigyan ako ng 10% off. So, all in all, parang nasa $50-ish din yung na-discount ko. So, ang pinaka-cost lang niya is nasa $805. So, pwede na, di ba? Kasi sobrang in-demand niya, hindi siya nagsisale. So, ang dami ng sale na dumaan dito as in Black Friday sale, Boxing Day sales,
wala, hindi siya nagsisale, hindi siya kasama sa nagsisale kasi nga in demand siya. And pati ata sa Pilipinas, di ba, nagkakaubusan na sila ng DJI Osmo Pocket 3. So, ito, tapos nagulat din ako, in-order ko siya 24th of December, tapos dumating siya ngayong 27th of December. Akala ko January pa siya dadating. So, yeah. We'll be able to vlog this weekend getaway dito sa Fingal Bay. Yeah, we'll try to, dahil naninibago pa ako, parang trial vlog siya. Alright, so thanks for watching this video. Ano siya? YouTube channel milestone for me na first time bumili na actual camera. And thanks for watching my vlogs from the start. Nag-start ako 3-4 years ago. And if you haven't subscribed yet, please subscribe, share, like, hit the notification bell, lahat na. And I'll see you on my next video. Bye!